standard lang ba yan ang pintuan doon sa may atin? Oo. Wait lang. Ganda mamili, no? Alam ko, yung patandang yata yung inaanton eh. Oo, Yung nandoon, mabait eh, no? Oo, mabait eh. Yung binigyan pa tayo ng puso na sagay. Hindi mo tinanong kayo. Ay, kinigaw mo dati. Oo. Wala eh, walang puso na sagay. Hindi ko pala natanong. Parang kilala ko yung matandang yun. Ano, daming gabi, oh, no? Ano, maruya, ayaw mo? Doon. Ayaw mo? Nabababa ako. O, ikaw na. Bawa mo lang yung ano. Oo, kakain na lang din naman tayo, no? No. Ano, maruya? Ayaw. Ano, ano? Na ako kakababa. Oo nga, oo nga. Walang ube pa. Motor, oh. Ah, ayun yung barber shop. Oo nga, ayun. Ah, bukas na naman. Eh. Saan ka? Yan o. Saan? Yan o, bukas na naman siya o. Oo. Talagang binubuksan. Well, at least wala yung motor. Dito lang tayo na. Oo, yan. Mag-add na mo daw.